Okay, ang video na to ay mag-unboxing tayo ng Vivo V15 Pro. Ito na po siya, yung Vivo V15 Pro. Before natin buksan yung box, tingnan muna natin yung mga nakalagay sa labas ng box. Okay, yung specs niya is 8GB RAM and 1 to 8GB ROM. So, medyo malaki yung storage nito. Okay, so ano pa ba nakalagay dito? Okay, meron siyang spec sheet sa likod. So, yung color niya is coral red. So, mag-start na tayo ngayon na buksan yung box. Okay. Okay, buksan na natin to para makita na natin yung loob. Ayun, so meron siyang free jelly case pero parang nakakaiba yung jelly case niya eh. Okay, so yung style ng Vivo ngayon meron na palang rubber sa gilid ng jelly case. So mas maganda to eh kasi mas mapoprotektahan yung cellphone. Okay. So ito na yung phone. So coral red yung color. So santabi muna natin diyan. Ano pa ba yung laman ng box? Meron tayong power brick or charger. Tingnan natin po to, 18 watts. Okay, medyo mabilis din to mag-charge. Meron siyang micro USB cable. So, hindi pa siya USB-C. So, actually, okay naman yan. Medyo mabagal lang ng konti mag-charge, pero okay na rin. At meron siyang headphones. Hindi ko pa na-try yung headphones, pero ito-try natin ito mamaya. Okay, so diyan na muna. Okay, so ulitin natin kung ano yung laman ng box. Meron siyang jelly case, power brick, micro USB cable, headset, yung mga user manual at warranty, at yung SIM ejector pin. So now, ito lang yung laman niya. Okay, so try natin buksan yung cellphone. Paano kaya to? Okay. Ito na siya. So, yung color niya is coral red. So, sa next video ko, doon na lang ako magre-review ng kung anong mga laman niya at kung anong kaya niya. So, this time, unbox lang muna tayo and eto na siya. Ready na po i-review to.